magde-demo tayo kung paano ang maayos na pagkuha ng blood pressure. Una po siguraduhin natin na ang pasyente nyo o ang kukunan ng blood pressure nyo at check ng blood pressure ay nakapahinga na, hindi siya pagod. At least kung pupunta sa inyo at magpapacheck up, at least mga 30 minutes nakapagpahinga na siya, tapos nakaupo ng maayos. Ang paa ay hindi naka-cross legs, naka-flat on floor. Tapos pwede naman ikabit itong cup ng blood pressure either left or right. At ang pagtama po pagsuot ay ito po yun. Yung cup po bubuksan, sinusuot po dito yung braso ng pasyente. Sinusuot na ganyan. At saka may pupulsuhan po tayo, may pulso. Ito po ay tinatapat sa pulso. May pulso po dito sa banda rito, 3 daliri. I-measure po natin mula dito sa likuan. 3 dali. Dito po. Hapain nyo po merong pulso dito, tumitibok-tubok. Tapos pag nahapa na po ninyo, ito po, itong site na itong rubber na ito, yan, doon nyo po itatapat dito sa pulse. Ganyan po ang ayos ng paglalagay ng cup. Hindi po siya kailangan mahigpit o hindi rin kailangan maluwag. Kakabit po natin ganyan. Stick pong ganon. Tapos check nyo po na tama lang yung higpit. Then pag nakaayos na pong ganyan, since digital po ito, pe-press nyo lang po yung start. Magka-count na po yun. Hintayin natin bumaba yung digital number. Yung pinakamataas na number. So, ang ating pong model o pasyente ay may blood pressure na 107/66. Yung number ho doon sa pinakababa, may makikita, yun po yung pulse number 68. Sa ganito pong style pag digital, nire-record din po yung previous at saka yung bago nyong blood pressure. Yan po. Tapos, start na po na, i-off na po natin. Meron pong isang klase pa na pagkuha ng blood pressure. Yung iba nilalagay din dito, pero nilalagyan din po nila ng stethoscope. Yung pinakabilog na gano'n, dito sa ilalim, tapat din ng pulso. Yun po naman yung maririnig. Paraan ng pagkuha ng blood pressure kapag nasa bahay. Yan po, hindi po yung kasi po meron pag minsan may napakikita ako basta na lang inilalagay. Ito pong rubber na to narito sa gitna o kaya narinig sa tagiliran. Kung saan po napapwesto. May nakita pa po ako narito na halos sa likod. Kaya naisipan kong i-demo kung paano ang maayos na pagkuha ng presyon. Yan, ganito po ang tamang pagkuha. Nandito po yan sa tapat ng pupulsuhan. Okay. Apain mo, maapa mo kung nasaan. Apain mo yung presyon mo, yung pulse mo dito. May naaapa ka ba? Ayun, dito po sa tapat na to, nilalagay yung pinaka-rubber. Yung tapat na ito, yun, dito align, naka-align dyan. Ayan. Ganun. Pwedeng sa ibang tao, ganyan ho din ang posisyon kahit po sa sarili, sa pagkuha, ganyan din po. Try mo kung ikuhanan ang mo, sarili mo.
Tingnan natin. Pwede sa kaliwa, pwede sa kanan. Okay. Saan mo na, dito o dito lagi. Sa banda dyan. Iipot mo lang yung ganyan, no? Ganon, pabalik. Kanina, ilan yung nakuha kanina? 78, 75, 70. Nagre-reading pa siya. Nagre-reading pa yung ayan o. 101/67, 74 pulse. Pag ganyan po, may naman nababago yung kalimitan, iba yung sa kaliwa, iba rin yung sa kanan. Pero hindi dapat maging napakalaki yung difference. O masyadong mataas o masyadong mababa ang Subukan na uli sa kaliwa. Ito, pag i-off nyo na po yun para makita yung memory kung nag-registered, o open nyo lang uli, then ito, yung previous at saka tap yung record. Ayun. Ayun sa kabila. Sisiguraduhin po natin laging maayos ang ating battery. Pagka doubt kayo na sobrang baba o sobrang taas, i-check nyo rin at alamin kung gaano nakatagal yung battery nyo. Baka mahina na, kailangan ng bago, o kaya pwede namang i-charge kung meron charger kayo. Okay, naayos mo na? Check mo nga ulit. Taas mo pa ng konti. Okay. Okay. So, open mo. Start. Yan. O, bumababa na siya. Nagre-read na uli. $65, $63 reading. Final reading is 104/66. Pulse rate is 69. Well guys, that's all. Sana na-share namin ang tamang o maayos na pagkuha ng presyon sa gamit ang digital BP apparatus.